Okay, this is my featured plant for today. Today, actually, gabi na. Ngayon ko lang siya na-shoot. Ayan, this is our Alocasia black velvet. Yan. Black velvet kasi ang kanyang dahon ay velvety. And medyo dark siya. So, it's really nice. Ito medyo mas dark na ito. Mas matured na yung leaf niya, I guess. Tapos ito, yan, medyo light ng konti. But look, very beautiful. Nung binili namin to, hindi talaga siya perfect. Medyo may mga, ayan, may butas yan. But it's okay. Still very nice. Overall, pag tinignan mo siya, ang ganda talaga niyang tignan. Ayan. Kahit saang anggulo. Ang ganda. Ay, nako. So pretty. So lovely. And then guys, ito, nang binili namin, hindi siya ganito kataas yung kanyang stem. Maiksi lang. Tumatagal, tumataas siya ng tumataas. So, I don't know. But, maganda. Lalo rin siyang gumaganda habang tumataas kasi nakikita yung kanyang beauty. Look! Ang ganda-ganda! Talagang ito ang mga pampasaya. So beautiful. Ganda, oh. Ayan. There you go. Very beautiful. Ayan, that's our featured plant for today. Our black velvet alocasia. Alocasia. Ewan ko, how do you pronounce that? Ayan, beautiful.